Mega love shoutout po mga kadigit. This is Via Margadan. Welcome back to my channel. Ayan, ito pong video ito ay may dumating na namang order sa Lazada. I-unbox po natin. Unboxing na naman. Ayan. Ito po ay bathroom organize. Yan. Ilalagay po natin sa pambanyo po ang in-order ko para ilalagay po natin yung mga anik-anik daw sabi. Yan. Pero bago po natin i-open, mag-intro muna po tayo. Siya. Style. Yung ginawa mo natin. Maganda po siya. Hindi po siya tela. Hindi gaya nung una kong order na shoes organized. Tela po yung babaw.
hours later. Yan, ito po in-order ko sa Lazada. Yan. Ayos naman siya, hindi naman siya nauga. Ang iba kasi, nagsinasabing nauga kasi wala yata silang nilalagay nito. Ito po, parang pandikit, dinidikit po sa pader yan, para hindi siya umuga. Kasi yung ibang nababasa ko sa review rating, nauga daw. Pero okay naman siya. Content ako. Tsaka ito, maganda. Hindi siya yung parang tela lang na lulubog yung mga, pag nilagay mo yung mabibigat na bagay. Pero, ganda siya. Type ko ang kulay, yan. Yan, ilalagay na natin. O, tama. Ang laki. Kasi, ang pambanyo, para maganda. Kasi nandito din sa banyo, ang washing sa banyo. Diba? Ang gandang tingnan. Or naka-organize. Sa Lazada lang yan in order.